mga kabayan, what's up? Tara, samahan nyo ako. Punta tayo ng urdaneta to Manaoag. Nagtiko ako ngayon sa sa Santa Barbara. Ano tayo? Naglikot-likot tayo mga kabayan. Yan. Ito ako sa sa Pauling. Yan. Ito Pauling papuntang to Malasiki. Yan mga kabayan, papuntang Malasiki yan. Ito na papuntang Dagupan. Okay, tara, samahan nyo ako. Una, kalahati yung gas ko, magpapagas muna tayo para putang natin, no? Ikot-ikot tayo mga kabayan dito sa urdaneta to Manaoag. Bahala na kung saan ako pupunta.
panimpik natin. Ito sinusungkit ko eh. Nasira yung ano niya, yung spring niya. Dito tayo. Ilan yung mga kabayan, no? 54. 30 lang. 54, 30. Tuloy na lang tayo ng ano, dalawang daan. Natin. Atay tayo. Ano? May BB rider din dyan, no? Ang diesel 48. Bumaba nga. 48 yan ang premium. Dalawang dan lang. Unleaded. Unleaded. Oo. Okay lang, nasa vlog ka. Okay. Mura rito, ano? Oo. Oo, mura. Sabi, kuha na natin. Hindi na. Oo. Yan, may maliliit, may malalaki. Oh. Bigyan mo na yung mga kasama mo. Tatlo yata kayo dyan, eh. Okay, sige. Thank you, ah. Shout out. Shout out ka na, para ano? Shout out. Sige. Ulit mga kabayan. Ayan si ano, madam.
ang bypass road. Ayan. Hindi tayo kami nagaling sa kabila. Tapos dito, dulot-dulot sana. Kaya tumikat ako sa bayan. Tara, sa Manaoag ulit. Ito ba ang Manaoag? Ito naman, barangay Kamantilis, urdaneta.
Saan ba pwede mag-park dito? Sa likod? Sabi dito eh. Walang pantay dito.